Great day mga bossing. Welcome back to my channel. At sa mga bago lang dito, halika, makiangkas ka na rin. Time check, 5:30 ng umaga, kaya medyo madilim pa. Kasama ulit natin si Boss White. At para sa video natin today, ipapasyal namin kayo sa Lubao Bamboo Hub. Uy! Laglag yung cellphone ko. Great day ulit mga bossing. So yun no, Lubao Bamboo Hub tayo ngayon. May upload na rin ako nito nung nasa Pampanga pa ako at kasama ko rin sa ride na yun si Patty. Kung mapapansin nyo mga bossing, di ko nakakasama asawa ko lately sa rides dahil sa naging busy na siya lately. Inasikaso niya kasi si tatay para sa mga check-up niya at papagamot. Kaya sana samahan nyo din kaming ipag-pray at ipagdasal na maging okay na si tatay. At para din makasama na natin si Patty sa mga darating pang rides. 33 kilometers lang ang distansya mula dito sa Dinalawian, Bataan hanggang sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Sa takbuhan namin pang dito, aabot din kami siguro ng mahigit kumulang sa 1 oras na pedal time. Bali nasa 4 kilometers na lang mula doon sa pagliko sa may control bridge papuntang Bamboo Hub. Ayan, malapit na tayo mga bossing. Nakikita ko na kasi yung mga kawayan sa Gedli.
morning. Bali may 20 pesos each na babayaran na environmental fee upon entry. Thank you. At heto na nga mga bossing, one of Pampanga's pride, welcome to Lubao Bamboo Hub. Yun! Goods ba mga bossing? Kung nagustuhan nyo ang ating video for today, don't forget to hit that like button. Nga pala mga bossing, kung bago lang kayo sa channel na to at mahilig kayo sa mga ganitong bike content at partial rides na videos, mag-subscribe ka na rin sa channel ko at pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang upload. Dakala salamat mga bossing. Kita-kits tayo sa susunod nating mga videos. Muli, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na nagsasabi ng live to ride, ride to live. Hanggang sa muli, bye-bye! Pulse!